Ang pag-usbong ng mga bagong karakter at ng isang bagong asosasyon na rival sa Heroes Association, especially sa S-class ranking heroes, at pati na rin ang napakyut na version nitong si Tatsumaki na hindi pa na natin nakita not even once in the whole series. Ang lahat ng yan at ang iba pang mga detalye ay tatalakayan natin dito sa ating chapter review ng One Punch Man chapter 184. It's the updated weeb at kung nagugustuhan mo ang ating chapter reviews ay siguraduhin mo nang nakalike, nakasubscribe at naring mo na ang bell button para palagi kang updated and notified tuwing magkakaroon tayo ng bagong chapter release reviews at para palagi ka na din updated sa recent timeline ng series. And just now, we also have a Facebook page as well by the same name na Updated Weeb. Be sure to follow that page dahil doon natin i-upload ang ating theories, analysis, and foreshadowings regarding the series ng Black Clover, One Punch Man at Jujutsu Kaisen. But enough with that, kung gusto nyong makapag-catch up sa kwento ng chapter na ito ay siguraduhin nyo nang napanood nyo na muna ang ating chapter review ng One Punch Man Chapter 183. But with all of that being said, let's proceed na sa ating chapter 184. May kita natin sa chapter cover na ang title ng chapter ay Scout. Dahil alam naman natin na dito nga ipapakilala at i-introduce ang bagong set of characters. May kita din natin sa chapter cover na itong isang napagandang art nitong si Saitama abang suot ang kanyang hero uniform. In the very first panels, may kita natin itong si Tatsumaki na may kausap sa telephone sa itong kumpanya na gustong kunin itong si Tatsumaki para mag-act as an endorser wherein gusto sana nilang mag-create ng isang commercial para makapag-gather ng mas marami pang hero applicants dahil as we know nga unti-unti nang nagde-deplete ang number ng heroes nang dahil sa nagdaang napakatinding mga laban especially sa Monster Association arc Knowing that Sumaki hindi siya nag-agree sa offer na ito ng company habang sinasabing wala daw siyang tiwala at napakawalang kwenta daw ng mga heroes na mapupulin lamang ng dahil lamang sa isang napakasimpleng commercial. But then naalala niya ang sinabi sa kanya nitong si Saitama na way back then ay hindi nga din daw kayang tumalo nitong si Saitama ng kahit na mga wolf level na monsters lamang but now kitang kita niya na maging itong si Tatsumaki ay na overpower niya. Kaya naisip nitong si Tatsumaki na why not give it a shot at bigyan ng chance ang mga hero applicants regardless of their skills as of now dahil maaring at some point ay maging malakas din sila tulad nitong si Saitama. Kaya pumayag itong si Tatsumaki ng dahil din sa influence ni Kalbo at kinakita natin sa panels na ito na nag-undergo na ng makeup itong si Tatsumaki and pinapabasa na din siya ng script ng mga directors at ng buong studio. And then in the moment na nagbigay na ng signal of action ang director na nagbibigay ng meaning na magsisimula na ng recording para sa commercial, hindi sumunod itong si Tatsumaki sa ibinigay na script at ang nasa isip niya ay hindi pwedeng gawing parang biro lamang ang pagiging isang hero kaya she thought of a way na kung saan ay mas lalong seseryosohin pa ng hero applicants ang pagiging isang hero. Dito ay naisip niya na i-display ang kanyang paggamit ng telekinetic abilities at ang ipakita ang kung gaano kalakas ang S-class ranking heroes para maisip ng mga ito kung gaano kataas ang standards ng pagiging isang hero. Sa loob mismo ng studio ay nag-create ng isang napakalaking tornado or blizzard itong si Tatsumaki na dahilan kung bakit halos hindi na natapos ang kanilang recording at napilitan ang direktor na ikat na ang kanilang shooting at dito na nagtapos ang pagsushoot nila para sa commercial. But then, nang mag-appear na on-air ang commercial na nirecord or shinoot nitong si Tatsumaki, napakalayo ng version nitong si Tatsumaki ang nade-display sa advertisement. Kitang kita natin na ang version dito ni Tatsumaki ay napa napaka-cute, gentle and it's as if hindi dangerous ang Tatsumaki na ito na para bang she really had a talent as an actress. At maging magsimula pa sa pinakaunang chapter ng One Punch Man ay hindi natin nakitang mag-act ng ganito si Tatsumaki. The case here is, hindi pala talaga ginawa ito ni Tatsumaki at dinoktor ng kumpanya ang commercial na kanilang ginawa. Ginamit lamang nila ang footage na ginawa nila sa pag-shoot para makuha ang hulma at itsura ng mukha nitong si Tatsumaki and basing from that original footage ay gumamit sila ng isang AI generator para mag-create ng panibagong image na kamukha nitong si Tatsumaki at yun na ang ginawa nilang para bang model or avatar sa pag-create ng commercial. Ikinagalit ito ng sobra ni Tatsumaki dahil alam naman natin na ayaw magpapakita ng weakness itong si Tatsumaki especially because she is the most powerful hero as of the moment dahil nga sa wala si Blast for tulong and itong si Tatsumaki ang pinaka-dependable na hero as of the moment. Galit na galit siya dahil para bang binigyan ng cute side ang napakatigas niyang karakter and then bigla pang dumating itong si Fubuki na tuwang-tuwa dahil napanood daw niya ang napaka-cute na pag-act nitong si Tatsumaki sa kanyang commercial. Nang dahil dito ay mas lalo pang nagalit itong si Tatsumaki at hindi niya napigilan at nasira niya maging ang kanilang tinitirahan na apartment. And here we can finally see kung sino ang direktor ng ginawa nilang commercial walang iba kung hindi si Amay Mask. So right from the start ay talagang pinilano na ito nitong si Amay Mask dahil alam naman niya kung paano mag-act at kung ano ang karakter nitong si Tatsumaki and it's just that Pinilit lamang nilang makakuha ng footage nitong si Tatsumaki para makapag-create sila ng isang AI generated image nito. And then dahil nga na display or na air na ang commercial na ito sa napakaraming screen all around Japan, this is where the introduction of the new characters begin. Kitang-kita natin dito na may isang panibagong karakter na nakatingin dito kay Tatsumaki as she is being displayed sa isang commercial. Isa itong karakter na nakita na natin sa webcomic pero let's not spoil any further at ipagpatuloy na muna natin ang kwento. May kita natin dito na nandito din ang isang scout na nagmula sa Heroes Association na nagnangalang Shizuka. Sinabi niya na pinuntahan niya mismo ang taong ito para makausap ang karakter na ito. Without even introducing herself as a scout ay para bang na-realize agad ng karakter na ito na isang scout ang babaeng ito just from the mere information na nanggaling siya sa Heroes Association. At kitang kita natin dito na para bang nakasuot na ng isang hero uniform Equipped with all armor and weapons ang kanyang katawan. But to make things clear, hindi siya isang hero. And then sa susunod ng mga panel ay nagkaroon ng diversion ng kwento, makakarating tayo ngayon sa executives ng Heroes Association na nanunood sa commercial nitong si Tatsumaki at hindi makapaniwala dahil alam naman nila na hindi talaga ito gagawin nitong si Tatsumaki kaya ang pinakaunang tanong na pumasok sa kanilang isipan e eh, sino daw ang nag-edit ng footage. But anyways, in-accept nila agad na isang napakalaking asset pa rin itong si Tatsumaki nang dahil na nga sa ginawa nilang balita na nirepel or para bang pinatay nitong si Tatsumaki ang lahat ng mga nag-rampage na monster sa Hero Association followed by this commercial, mas lalong nabuboost ang moral ng Heroes Association and therefore, naisip nila na maaaring makatulong talaga ito para mag-recruit ng bagong member ng mga Heroes. Nagawa pa nilang mapuri itong si Mr. McCoy without even knowing na napakarami sa kanilang tinatagong sekreto ng higher ranking official na ito. But then there was an executive na parabang isiningit na naman itong si Metal Knight habang sinasabing napakawalang kwenta na daw ni Metal Knight at hindi na ito maaasahan nang dahil nga sa napakarami nilang ginastos na billions of dollars para lamang maipatayo ang Hero Association Basement at para lamang maprotektahan ang napakaraming mga nagfa fund sa kanilang asosasyon which is the rich people nga. Naisip nila na hindi na efficient na magrelay pa dito kay Metal Light or dito kay Dr. Bufoy nang dahil nga sa napakarami ng palpak ang ginagawa nito. Without even knowing na wala naman talagang kasalanan itong si Mr. Bufoy and ginagawa niya lang talaga ang kanyang best. It's just that itong si Saitama at si Tatsumaki ang salarin sa lahat ng nangyayari. Habang itong si Dr. Bufoy naman ay lalo lamang tumataas ang tumataas ang galit dito kay Kalbo ng dahil nga sa patuloy lamang ang paninira nito sa kanyang imahe. Pero hindi naman natin masisise itong si Dr. Bufoy dahil from his perspective, it appears as if talagang ginugulo lamang siya nitong si Saitama. Hindi naman niya alam kung ano talagang ginagawa ni Saitama at kung ano ang past na mga na-contribute nito sa kanilang society. Not like as readers na alam na talagang tumutulong lamang itong si Saitama and it's just hindi siya nare-recognize. Na ikumpara din nila itong si Tatsumaki dito kay Metal Knight na talagang napakalakas daw at hindi nila magawang kontrahin nang dahil na nga sa walang kayang tumapat dito. But behind all that, nasabi nila na kailangan na kailangan talaga nilang mag-increase ng manpower dahil umuunti na talaga ang number ng heroes. Pero napansin nila sa statistics, na para bang hindi naman daw tumataas ang number ng Euro applicants despite the very successful ad campaign nga gamit ang commercial nitong si Tatsumaki at sa napakaraming approval within the public. Then this is where a new arc starts dito na nabanggit ng isa sa mga executives na maaring dahil daw yon sa may isang bagong hero na association ng binubuo or should we say isang bagong hero organization. Now, i-spoil ko na kayo dahil hindi naman magtatagal ay materialize nyo din ito at napakarami ding spoilers all around the internet ngayon. Ito ay ang New Heroes and dito magsisimula ang bagong arc ng One Punch Man. But I won't elaborate any further and sigurado namang may e-explain at mas lalo pang mabibigyan ng mas marami pang detalye ang tungkol sa bagay na yan sa susunod na chapter release. But then magbalik tayo dito sa bagong karakter na na-introduce at dito sa scout na nagmula sa Heroes Association. Now let's cut to the chase, ang karakter na ito ay walang iba kung hindi si Axel. Now alam naman natin ang dahilan kung bakit ipinadala ng Heroes Association ng isang scout para pumunta dito kay Axel. None other than the main reason na i-recruit siya as a hero. Dito ay nabanggit nitong si Axel na napakarami na din daw mga scouts ang nagdaan sa kanya mula sa Heroes Association pero lahat niya tinanggihan ang mga taong yon. So it's a surprise na hindi niya agad dinurn down ang offer nitong si Shizuka and it seems as if ina-entertain pa niya ito. Maaring meron siyang gustong ibigay na detalye dito kay Shizuka kaya niya ginawa ang bagay na to na malalaman naman natin later on. Dito ay nasabi ni Shizuka na unti-unti na daw talagang nagde-deplete ang number ng heroes and gusto nilang ma-replenish ang manpower nito. Nagalit naman itong si Axel habang sinasabing Just from the word na replenish, it's as if tinitreat nila ang mga taong ito as goods lamang na disposable and expendable. As if, pag namatay ang iilan sa kanila and pag naubos ang kanilang mga heroes, ay napakadali lamang nila itong papaltan sa pamamagitan ng recruitment. Nasabi nitong si Axel na hindi na daw ganun ka-interesante ang Hero Association hindi tulad ng dati dahil ngayon ay para bang isang business na lamang ang Heroes Association and ang ginagawa nilang pagprotekta ay hindi na para sa public interest kung hindi para lamang sa mga mayayamang tao na nagpopondo para sa kanilang organisasyon na para bang hindi naman talaga nila purpose na protektahan ang mga tao kung hindi ang protektahan lamang ang mga taong nagbibigay sa kanila ng importansya or ang mga taong nagbibigay sa kanila ng way para maipagpatuloy pa ang kanilang organization sa pamamagitan ng pagbigay ng pondo. This act is not very hero lightly daw, sabi nitong si Axel. Kaya naman binigyan pa siya nitong si Shizuka na hindi naman actually si Shizuka ang nag-decide nito ha, inarelay lamang sa kanyang information na ito. Sinabi ni Shizuka na sinisigurado daw nila na bibigyan niya ng isang seat itong si Axel sa S-Class Ranking Heroes kung sakaling pumayag siya na ma-recruit. Subalit ang kanyang mga kasamahan ay mapipilitang maggapang muna ng kalilang ranking mula sa C-class ranking papunta sa higher ranking dahil ang kanilang leader lamang na itong si Axel ang pwedeng magkaroon ng seat sa S-class. Now it seems I forgot about that detail, ito nga palang si Axel ay ang leader ng vigilante group na Hunters. Ang Hunters is composed of 53 members ng mga vigilanting mga karakter. So hindi sila heroes. Subalit naghahanap sila ng mga monsters na kanilang papatayin na maybe in a form of bounty para nga naman kumita pa sila kahit papano. Or maybe it is out of their own volition na gusto lamang nilang makatulong. It is not specified here pero maaring iisa lamang yon sa dalawang nabanggit. Nasabi pa nitong si Shizuka na basing from their intel ay nakapatay daw pala ang hunters sa pamamagitan ng pamumuno nga nitong si Axel ang isang disaster level demon monster. Which is, kung iisipin natin above average naman ang isang demon na disaster ranking na monster. Pero hindi naman yun ganun kalakas. Kaya hindi naman yun mapagbabasehan para ilagay na lamang or bigyan ng seat itong si Axel sa S-Class Ranking Hero. Dahil alam naman natin kung gaano kataas ang tier at kung anong level ng mga karakter ang nakaupo sa S-Class Ranking Hero, especially si King. Nung nabanggit dito nitong si Shizuka na ang 53 other members na kasama nitong si Axel ay mapupunta sa C-class ranking. Nasinagot naman dito nitong si Axel na hindi na sila 53 kung hindi 48 na lamang ngayon. Dahil namatay daw pala ang lima pa nilang mga membro sa pag ng disaster level demon na monster no kung iisipin natin talagang mas lalo pang binigyan ng diin na talagang incompetent itong si Axel at maging ang buong grupo nila na Hunters para makaupo sa S-Class Ranking Hero. Dahil isipin nyo, ang isang demon ranking na monster lamang ay nahirapan na silang patayin to the point na namatay pa nga ang lima sa kanilang mga membro. But at the same time, this just shows kung gaano ka-desperate ang Heroes Association na makapag-recruit ng mas marami pang mga heroes to the point na lang alang na nila ang posisyon ng S-class ranking hero at ang prestige ng pinakamalakas na mga heroes na ito para lamang makapagdagdag pa ng manpower dahil isipin nyo, kung sakaling nga namang ma-recruit nila itong si Axel ay hindi lamang isang hero ang marecruit mare nila kung hindi 53 members or should we say 48 members na lang but still i think that does not justify the numbers dahil kung iisipin natin, kahit na ang isang S-class ranking hero lamang ay kaya ng umambag ng mas malaki pa kahit na ikumpara pa sa 48 na mga walang kwentang members. But still, nireject nitong si Axel ang offer nitong si Shizuka habang sinasabing despite having all those powerful characters nga na mga S-class ranking at talagang beyond imagination ang mga kakayahan ay nagkaroon pa rin sila ng napakalaking losses kaya naisip niya na kahit pataasan ng taasan nila ang number ng mga heroes as long as walang kwenta ang kanilang management at bulok ang kanilang sistema ay walang mangyayari sa loob ng organization. Kaya dito ay tinanggihan pa siya further nitong si Axel habang sinasabi pa dito kay Shizuka habang siya ay umaalis na mas maganda daw na kung mas maaga pa lang ay maghanap na ng bagong trabaho itong si Shizuka dahil hindi magtatagal ay maaring mag na ang Hero Association. Now basing from this statement mula kay Axel, maaring mangyari nga ito in the near future sa pagpapatuloy ng series. Pero hindi pa natin alam ang tungkol dyan dahil maging sa webcomic ay wala pa namang confirmation ang tungkol sa bagay na yon. And we all know din na hindi naman ganun ka-accurate ang pag-adapt ng official manga sa webcomic so maybe this might really happen in the near future. In the next panel naman may kita natin ang isa pang scout na nagmula sa Heroes Association na nagtatangkang mag-recruit na naman ng isang karakter. Walang iba kung hindi ang isang sumo champion naman with 700 consecutive wins in a row. Ang super sumo Yokozuna, walang iba kung hindi si Raiden. Gusto sana nilang i-recruit ang karakter na ito nang dahil nga sa napakagandang status nito at nandahil na rin sa may napakataas itong potensyal. Binabalak din nilang bigyan ng isang seat itong si Raiden sa S-Class Ranking Hero nang dahil lamang sa pagiging isang sumo champion. Furthermore, adding up sa desperation ng Hero Association na maging ang ganitong klasing background na isang sumo wrestling champion lamang ay gusto na nilang ibigyan ng posisyon sa S-Class Ranking Hero. Kung iisipin natin, hindi naman malalakas talaga ang mga karakter na nakakalaban itong si Raiden dahil alam naman natin mga normal na tao lang din ang kalaban niya sa sumo. Pero who knows, pwedeng meron din tong special abilities na maaaring makita natin sa susunod pang mga chapters. Pero katulad din itong si Axel, tinanggihan din niya ang scout na to. And this is where the confirmation ng bagong organization has started na sabi hindi lamang nitong si Raiden kundi maging nitong si Axel na binabalak nilang sumali sa isang bagong hero group na hindi pa nila binibigyan dito ng pangalan pero alam naman natin kung ano yun, at yon at yun ay ang new Heroes. Sinabi nila na kaya maraming mga tao ang hindi na nag apply as a hero sa Heroes Association despite having the potential and the capabilities ay dahil sa mag-a-apply na sila sa isang bagong hero organization na binubuo pa lamang na ang Neo Heroes nga nasabi din dito nitong si Axel na kailangan daw nilang magingat dahil maging ang mga S-class ranking heroes ay ini-scout na ng mga scouts na nagmula sa Neo Heroes So it means maging ang mga S-Class ranking heroes na nanggaling sa Hero Association ay maaring lumipat na sa Neo Heroes. And in the next page, may kita natin na nasa lugar tayo dito ni Dr. Coseno kasama itong si Genos na nag-a-upgrade na ngayon. Now it seems, itong si Genos ay magkakaroon ng panibagong power-up na maaring magtaas ng kanyang level. Maaring pagkatapos ng power-up na ito ay maging isang high dragon level na siya or at least more stronger than he was way back na mangyari ang Monster Association War. Especially now that meron na siyang dalawang core at maaring naggawa ng paraan ni Dr. Kuseno para may incorporate ang dalawang core into one. Naabanggit dito nitong si Dr. Kuseno kay Genos na alam naman daw niya na merong suspicions itong si Genos sa kung ano mang nangyayari sa Heroes Association. Pero now, hindi niya alam kung ano ang iniisip ni Genos pero for me, it's as if pinipigilan niya itong si Genos sa kung ano mang balak nitong gawin. Maari bang nagkaroon na din ng scout dito kay Genos at maaring balak na ni Genos na lumipat na din sa New Heroes nang dahil nga sa napakagulo ng sistema sa Heroes Association. Now I won't spoil you about that tungkol sa paglipat ng mga S-Class Ranking Hero kung mangyayari man ito o hindi at kung lilipat man itong si Genos o hindi. Dahil although meron na tayong advanced information mula sa webcomic, alam naman natin na hindi ganun ka-accurate ang pag-adapt ng official manga chapter sa webcomic kaya hindi tayo pwede magbigay ng statements. But for the last panel, may kita natin itong si Saitama na nanunood ng kanyang television habang nakita ang napaka-cute na version itong si Tatsumaki at hindi makapaniwala to the point na naibugan niya ang kanyang iniinom na tsaa. And this is where the chapter ends. Be sure to leave a like, subscribe, at i-ring mo na din ang bell button para palagi kang updated and notified tuwing mag tayo ng bagong chapter release reviews at para palagi ka na ding updated sa recent timeline ng series. Huwag niyo din kalimutang i-follow ang ating Facebook page dahil doon natin i-upload ang mga bagong theories, analysis, at foreshadowings para sa tatlong nabanggit na series. I hope you guys had a great time watching this video. It is the updated web and I'll see you on the next one.